So hello guys. Kanina gumawa ako ng videos, sounds epic video. Tapos ngayon pangalawa gumawa ako ng videos kung paano i-convert yung music videos to MP3 para magamit niyo siya sa sounds epic niyo sa videos niyo. So paano i-save yung music video sa phone at saka i-convert sa MP3. Ngayon naman, gagawa ako ng videos kung paano ko ilagay yung sounds epic sa video ko. So, punta tayo sa KineMaster. Ito yung KineMaster. Punta tayo sa KineMaster, tapos i-click tong plus. Tapos, andito na tayo. Punta tayo sa media. Tapos, maghanap tayo ng video. Kasi wala akong video kasi dinilit ko na. So, ito yung sa export videos. Ito. So, mag-delete lang ako nito. Delete ako nito kahit konti lang. Kasi wala akong ibang videos eh. Wala akong ibang videos. So, mag-delete ako. Mag-delete ako ng para magkaroon ako ng so ito na siya guys. Yan na siya. Tapos i-click mo yung check. Tapos ngayon punta na yan sa audio. So ngayon yung kanina na videos ko na pangalawang videos may ni-convert ako sa MP3. May ni-convert ako sa MP3 na 2,000 years later. So ito gamitin natin. Or iba na lang ang gamitin natin. Siguro na lang. Funny laugh sound. Yan. Kasi itong funny laugh sound, ni-convert ko rin to kanina. Ito. So pindutin nyo yan. Tapos may lumabas na plus. Ayan. Ayan na sa baba. Yan. Tapos i-check nyo. Ayan, ganyan. Tapos ito na siya. Good morning America. Ganyan lang siya guys. Kung paano mag-add ng music sa Yan. Good morning America. Ganyan lang kung paano mag-add ng video sounds epic sa videos. Good morning America. Tapos kung gusto nyo namang lagyan ng subscribes and bell pop-up, kailangan nyo din mag-download ng subscribes and bell pop-up doon kung saan ako kung saan pwede kayo mag-search doon sa Googles or kung saan makakita kayo ng sounds pop-up and subscribes and bell pop-up. Tapos punta kayo sa layer, tapos may media. Ayan, tapos mayroon na kasi akong dinownload ito. Tapos ito. Ayan, yan nakalagay na. Para mawala yung green, punta tayo dito sa chroma key. Ito yung babae. Yung chroma key, enable mo lang yan. Tapos, ayan. Ayan. Ayan siya. I-adjust natin to. Ganito. Tapos, i-check mo. I-check. Ayan na siya, guys. Ayan na. Good morning, America. So, ito. I-move muna natin yan. Yan. Ayan, check. Tapos, yan. Good morning, America. Saka ito naman, kung pwede mo i-adjust pababa. Ayan. Tapos check. Ayan. Tapos ayan. Good morning America. Ayan lang guys kung paano. Tapos dito na i-save nyo na. Tapos export. Ayan. Dito na siya. Naka-export na. Tapos yan. Export lang siya. Tapos click mo yung export. Tapos yun lang. Tapos i-skip nyo na. Tapos naka-save na yan. Yan lang guys kung paano gumawa ng sounds